Bitawan nyo na lang boss, pagka ano, sayang naman. Bitawan nyo na lang yung boss. Kawawa naman. Kaway boss, oh, picture oh. Ay ang ano, video na yan. Okay. Ganda? Ikaw ang mananawa, isda hindi. Okay. Oh, tinapay boss. Dati ganun ulit, lalagyan kita sa kamay mo. Ulitin mo. Ulitin mo, lalagay ko sa kamay mo. Yung kamay ko, may tinapay, lagay ko sa kamay mo. Uy, oh, malapit sila, oh. Yan, oh, tapos, ulitin mo, oh. Ganda, no? May kulay verde, oh. Ang dami niya, no? Kaya pala kulay verde din kasi kulay verde yung mga isda. May konti. Aray-aray na nangangagat. Ganda kulay verde, oh. Bakit yung verde? Nag-tissue sa ilan. Wala yung green. Lapit din eh. Uy, hindi ko kayo nakakatabi ko. Ganda ng ilalim. Grabe, ganda. Balik ko din mga Taiwan si Toto ngayon. Kikita pa ako. Dali mo rito mga Taiwanese sa tape pagbalik ninyo. Mga friends nyo doon, Taiwan. Ayaw nga nilang ano nung walang kakilala. Oh, Kasi peperahan daw sila. oh, ay gawin nyo ate, isama nyo sila dito. Ano? Hindi ko nga kay Grace. Boyfriend niya pupunta daw. Ano ate, stop ko na ito. Oo, okay na, okay.